Alright, so good morning everyone. Tayo po ay nagbabalik pong muli dito po sa Malabon Fish Market para sa mga panibago pong update, no? So titingnan natin yung mga presyohan ng mga latag at yung mga latag ng kanilang mga paninda na binibenta sa ating mga mamimili. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Shoutout sa iyo, kalahating ina, kalahating ama. Yan po yung mga balsagalunggong, no? Yan po yung mga latag nila dito. So umaambon-ambon. Tayo pa rin ay mag-a-update sa mga latag nila dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ganyang karami at dagsang mga mamimili ngayong umaga po ng linggo. So ito yung mga presyo ng mga bangus kada piraso, no? At tumpukan ng mga balsagalunggong ay 100 pesos tumpok at bangus kada piraso. Meron 130, 140. Yan yung mga latag na ng tumpukan. At dito yung mga bentahan. Shoutout sa Ate Pam, good morning. Shoutout. At ito yung mga bangus niya. Parang paus ka na. So ito yung mga presyohan ng bangus niya, pandaing. Isa rin po siya sa nagbablog po dito, no? Pa-support po natin si Vendor Mix Official. Mga bangus pandaing po na latag niya rito. Ito binebenta rin to. Yes, 100 pito ka ng bangus. 100 pesos. Laman loob po ng bangus yan, no? Oo, lahat yan. Ayan. Shoutout sa iyo, kalating ina, kalating ama. Aray ko. Aray ko. At ito naman yung mga latag ni Boss Warley. So ganyan kadami mga mamimili po ngayon, ngayong araw po ng linggo dito sa Malabon Fish Market. At yung ating mga update na tuloy-tuloy pa rin dito sa Malabon. At ito yung mga presyo ng mga dalagang bukid. Ayan. Tapos tuwakang natin 240, 160. Yung mga bukita. 220 sa mga barakuda. So yan po yung point update natin dito sa latag ni Boss Warley sa Malabon. At mga isdang pikaw. Ayan. Ito yung salay-salay ginto, no? O mga sarap na isda sa pangatin. Ganyan na ang mga presyo na ating binablog ngayon dito, no? So yun yung mga presyohan dito sa mga buuan ng mga isdang marakuda ay 200 pesos. Napakababa na po ng presyo ng mga ganong updates natin sa mga isda ni Boss Warley sa Malabon. At meron din tumpukan dito. Ito po yung 150, tatlong pirasong tumpukan ng mga bangus. At presyo dito na mga malalaking bangus, no, 200 pesos per kilo. At meron din pong bentahan dito, isang piraso, no, 100 pesos. Yan po yung mga price update natin dito, no, sa mga bangus na latagan. At 180 yellowfin tuna. Sa inyo, bossing, pili po kayo. Pwede mong gawin yan, boss. May iwa. Biyak pulo. Alright, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Romy. So marami rin siyang mga mamimili, oh. Mga bumibili ng kanya mga isda. Yan yung mga bisugo natin dito. Tumpukan 100 pesos, 180 sa per kilo ng mga yellowfin tuna. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. Busy ka? Opo, magandang umaga ka pa. Boss Lando. Nasaan si Joy? Wala kang katulong. Wala, may sakit eh. May sakit ba si Joy? Oo, may injection. Baka ibang injection yun, ha? Nauna na nung Oo. nung Sabado.
So update na lang natin, Kuya Romy, mga bangus mo, magkano po presyo? Yung bangus mo, Kuya Romy, no? Oo, susunod ka, 180. 180, ma'am. Tapos mga tilapiyang Batangas na kanyang mga bentahan dito sa kanyang pwesto dito sa Malabon Fish Market. Makikita nyo po siya dito sa pag-akyat ng tulay, no? Dito sa malapit sa police station. At meron din po kayo mabibili dito mga saging na panghimaga sa inyong mga pananghalian. Boss, Lando. So shout out, good morning. Punta ka, no? Market 3? Ah, Naubos yung kalakal ko, naglitin. nabitin ba? Babalik ka ngayon doon. Ipon saka ano, saka... Sige, sige, ingat, ingat. Paldo. Sige, thank you. Ang ibang tao, sayang. Oo, dami. Linggo pa naman ngayon. Ay, wala ba lagas kang pipe? Pukulan mo ako. Marami. Marami, binukula ka na nga eh. Sige, thank you. Kuya Rami, salamat po. Hindi ko na ma-update yung price mo. So, busy si Kuya Romy kaya hindi na natin na ano yung price update ng kanyang mga bangus at tilapia batas. Pero alam ko, hindi naman nagkakalayo yung mga presyo ng 130 hanggang 220 sa mga bangus at 130 naman sa tilapia Batangas na kanyang bentahan dito, no? So, ito na tayo. Ito na may mga torsilyo na rin ng 100 pesos na tumpukan. Ayan, 100 pesos lang po yan, no? At mga tumpukan din po rito na inyong mabibili sa murang halaga. Torsilyo. Dito yung mga 50 pesos na bentahan ko ng mga tunsoy at halo-halo at sari-saring mga isda. Ayan, no? 50 pesos. Tinutumpok po, no? Sarap yan sa pangat o... Tawag dito, pwede pangat natin ito sa ano, sa Dariwan Sampaloc, no? Alright. Ito, kinana yung mga sapsap. Ayan, no? 100 pesos na tumpukan. Kalay ginto. Pakasarap na ipangat niyan. Tapos ito yung chapeta. Kachebeta o bilong-bilong. Sa'yo bilong-bilong. Good morning po, nanay. Shout out po at yun yung mga presyo ng tumpukan niya rito na bentahan. Yan pa, oh. 50 pesos. No? Mga lapad, tunsoy na bentahan po dito. At makakapag-kilaw ka na sa halagang 50 pesos. At mga tumpukan din ng mga galunggong. Ayan ang mga 50 pesos natin dito. At ito naman po yung mga 100 pesos na mga galunggong. Good morning. Magkano per kilo yung galunggong? 240. 240? Ayun, no, yung mga presyon dito ng mga galunggong natin, no? 240 sa malaki at ang presyon na maliliit ay 100 pesos. Eh, yung mga tumpukan nila dito na bentahan. So, lipat naman tayo at daming tao ngayon dito na naghahanap ng mga murang presyo. No? So, shout out sa mga ating mga kasamahan dyan sa project site. Shout out sa inyong lahat. So, dito tayo kay Paring Ben, no? Sa mga latagan nila. May mga barakuda rin siyang latag dito at mga surahan. Ayan, update natin yung mga lutas, mga pupuli. Paring Ben, magkano presyo ngayon? 200 ang per kilo. Eh dito sa mga ano pang-ihaw. Ayun yung mga presyon natin, no? At yung pa ang mga lata dito ni Ate Beverly. At may tumpukan din po ng mga bangus 180. Tatlong piraso 120 sa mga latag dito ng tambakol at mga bubuli 160 sa mga galunggong. Tapos sa inihaw nito. Maraming salamat. Thank you sa pagkain. Thank you. Alright, so dito naman tayo. So ito yung mga latag naman dito, no? Mga isang batali, balsa galunggong. Tapos betilyang maliliit. Ayan, 130 per kilo. 110 isang piraso ng mga bangus na latagan dito. Tapos mga paros fish, no? Sige, unahin mo na siya. Sige po, ilang po.
Yung pang iniyo o kaya pili, masarap yun. Tapos ito naman yung mga latag dito ni Kuya Warren, no? Mga isdang local salmon, sagisi, at mga isdang betilya. At mabuti na lang huminto ang ulan. Labahita. So ito naman yung mga latag ni Boss Aris. Shout out sa'yo, Boss Aris. Good morning. Shout out sa'yo, Pogi. Shout out. Yun. Ang ganda ng ngiti. Magkano per kilo dalagang bukid? 200 labahita. 180. Ganda ng lapo-lapo natin, no? 220. Yun ang mapresyon ng mga lapo-lapo natin sa Malabon. 220. At meron din mga isang talakitok, sagisi, at talagang bukid na laban, at mga betilya. Dito, Boss Aris, magkano? 250. Sa sagisi mo? 200. Tapos betilya? 180. So, yun po yung mga update natin sa latag ni Boss Aris sa Malabon. Sa Malabon Fish Market. So, shout out. Maraming salamat, Boss Aris. Thank you, thank you. Ayan ang mga latag ng isdang bato. Salamat sa iyo, Lodi. Thank you. So, shout out po. Good morning. Thank you po, thank you. 180 sa mga pulapo. At ito naman yung mga isdang tonto. Shout out po, Nanay Noemi. Good morning. Ito po yung mga tonto. Malalaman ng mga isdang tonto, no? Magkano po presyo, Nanay Noemi? 200 pesos na mga per kilo ng isdang tonto. At ang ating mga yellowfin, 160, 140 sa mga gulyasan. At ang bagus po magkano? Ayun, 200 pesos po isang piraso, no? Ayan pa, makikita nyo po. Bagus dagupan po ito. Masarap, hindi lasang putik. Ayan. Nanay Naimi, salamat po. Thank you po. Thank you po. Alright, so lipat naman tayo dito sa kabilang side at update naman natin yung mga isdang tumpukan nila dito sa Malabon. At ito na tayo. So ito yung mga presyo, no? Presyo na mga papakol natin ay iyan ang presyo niya. 140 per kilo kalahati, at mga tilapia tumpok 100 pesos. Ang mga bangus 100 pesos tinumpok. At dinaing. Sakay galing Market 3. Pero para wala kang tangay. Walang pakyawin eh. Ah, wala. So ayan, no, pandaing ko ng bangus 100 pesos na mga tumpok. Ayan ang mga latag nila dito, no? So yan ang mga nakikita ninyong vlog ko. Ang mga bangus po sa Malabon Fish Market ay tinutumpok na po ngayon. Ito naman po yung mga tumpukan. Pero po tayo 130, 4 na piraso, at meron tayo 120. So ayan ang mga ina-update natin ng mga tumpok-tumpok ng isda, ng bangus sa Malabon. Halos maraming mga tumpukan ngayon, no? At mga isdang katsareta at gulyasan. Yan naman ang latag ni Kuya Nestor, 150 ang kilo. Alright, so ito naman po yung mga tumpukan natin dito ng isda. Ayan, galonggong 100 pesos, at meron din po isdang bajanga. Ito po isdang bajanga, ayan. 50 pesos. Bajanga at mga galunggong din po natin dito. Ayan ang mga 100 pesos tumpok ng mga galunggong. At meron din tayong mga bangus dito, no? 150 tumpukan, 3 piraso na bangus. Ayan. So ito po yung mga tumpukan ng 50 pesos. Grabe yung mga natin dito, bentahan ng mga bangus natin dito. Yan po ay tinutumpok na po dito sa halagang 150. So ito po yung tumpukan ni Kabogris, no? Sa Malabon Fish Market, ayan.
Magagandang tumpukan. So, shoutout sa'yo, Kabo Chris. Good morning. Good morning. Ayun, shout out. Ayun. Happy Sunday po sa ating lahat. Blessed Sunday, no? So, ito po, no? 50 pesos isang piraso. So, bangus dagat. Bagsak na bagsak ang presyo ng mga bangus natin ngayon dito, no? So, ayan. Yan ang natin ni Kabugris, tinutumpok at 50 pesos isang piraso pa ng bangus, no? At balat magkano? 50 pesos? Wala na, napitik ka na eh. Kasama na yung sa pitik. Mag-shoutout ko kay Kabugris. So ito 3.20 sa mga per kilo. Yan po yung pusit lumot. Magkano yellow pintuna? 200. Yan ang presyo no, 200 pesos. Yan ang mabisa. Nabisa talaga yan. Hey, mami. Dalawa. Teka, sabog lang ang ano yan, utang. Alright, so ito yung mga latag naman dito na update natin sa mga gulayan. Papunta tayo kay Gandara. So ito po yung mga kadabalot. Ayan. Ito yung mga bentahan po dito sa halagang 20 pesos at may mga tumpukan din po kayo mabibili. Pansakton sa inyong mga lutuing ulam. 20-20 no? Na mga gulay kada plastic. 20-20. May 50 pesos din naman po rito na bentahan. Maramihan na rin po yan. So ayan yung mga gulay na ating binabaybay na rito. Patungo ko kay Gandara, no? Yan yung mga dahon-dahon natin sa halagang 20 at 10 pesos. So ganyan yung mga sibuyas at bawang, kamatis. So ito naman yung mga latag dito. Dahon-dahon din po dito, no? Kay Nanay Cherry. Ayan po. At ampalaya. Alright, so tuloy-tuloy pa ang ating update sa mga latagan sa Malabon Fish Market. Nanay Cherry, good morning po. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, good morning. Shout out po. Ba't wala kayong mga paninda ngayon, pakbet? Bestseller ko. Ano, ubos agad ang bestseller. Tapos ko magtali, tsaka tayo gagawa ulit. Ayun. Magtatarya muna ng mga talbos. Yan, baby ko. Eh, carrot magkano? Nanay Cherry? 20. 3.20. 3.20? Ba, napakamura naman. Eh, yung mga repolyo. Polyo, 70 maliit, 70. Ayun, ang mga presyo ng mga repolyo. Ayan po, nakabiyak na, hati na. Nanay Cherry, salamat po. At ito, napakagaling sumayaw pala nito, ni Gary. Shoutout. Shoutout siya, husay mo sumayaw ah. May kasunod pa. 2 anak. Magkano tali ng sitaw? 20 pesos kada tali ng sitaw. Ang palaya, magkano presyo? 60 kilo. 60 ang kilo. Salamat, Gary. Ito mo natin sa ano mo, utol mo. So, eto na. At maraming latag sila Gandara. Ilang araw na hindi nagtinda. So, ayan yung mga paninda po nila. Sandamakmak po ngayon yung mga latag nila ngayon dito na inyong mabibili. So, yung mga dahon-dahon natin dito, 10 pesos pa rin. Tapos yung kangkong bukod tangin na sa 20 pesos. Good morning sa inyong mag-asawa. So, shout out. Ay, Gandara. Boss Lando, shoutout sa mga followers natin dyan. Wala na tayong tao ngayon. Ayun. And kamusta kayo dyan? Bumili na kayo dito sa gulay namin. Ayun, shout out sa inyong mag-asawa. Ay, magkano repolyo ngayon? 70 Boss Lando. 70 ang per kilo. Eh, yung mga carrot, magkano ngayon? Sa carrots, 25 po ang 100 pesos. Ng kilo, Boss Lando. Yan po yung update natin sa kanilang latag dito. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Thank you, Boss Lando. Salamat sa iyo, Gandara. Thank you. Sa mga followers natin dyan, namiss ko kayo. At dumayo na kayo dito. Oh, 2 araw ka- Kalimutan mag-subscribe. 2 araw kang wala. Yun, 2 Alam ko araw. yan. Pahinga. Pahinga eh. Tinatanghali ng hugot. Yun, tinanghali na nga. Tinanghali ng bangon eh. So salamat sa inyo, mag-asawa. Thank you. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.